Iba ka talaga. Iba ka talaga, ideal! Pag matapos timplahan ganon, sa mga sikreto, yun. Yan ang nagdadalang quality dito. Meron kang oras. Yun. It's ideal style. 20 minutes. 20 minutes. Yan, yan po. Pag na marinate, then Yan. pasok dito. Kailangan naka-ready na po lahat bago natin umpisahan yung pagluluto. Unless mararatil ka pag susunod mo. Hindi nga yung pagluluto. So ito po yung maging final na ating luto. Para Jollibee po. Ayan, makikita yung crispiness. Yung luto. Wow! Oh, ano luto?